Ayan, so okay. So good afternoon ulit. Good afternoon ulit. Ayan, start na tayo. Share ko lang yung screen ko. So, paki-open na yung mga ano nyo ha. Sana naka-open na yung mga kung gagamitin yung computer. Paka-open na rin yung server para at least makasabay kayo. Okay, so diretso lang natin discussion natin last time. Ayan. So ayan, magbukas na rin kayo ng I think kahit anong text editor na gusto niyo gamitin. So since Sublime yung inagamit ko, Sublime na rin lang yung buksan ko. So pwede natin ituloy yung natin ginawa natin ng nakaraan, Pwede natin siyang ituloy. Okay. So, ayan. Ayan, so ito, di ba ito yung ginawa natin last time, So, continue na natin. So, tapos na tayo dito. Ayan, na-discuss ko na yung syntax, So, ayan, okay na yan. So, na-discuss ko na rin ano yung mga pwedeng gamitin na comments. So, we can use comments na ganito, double backslash, ampersand. Kapag multi-line, ganito yung pwede natin gamitin, okay? Then, case sensitivity, I told you last time na hindi siya case sensitive. As you can see, we can use reserved words in any case, using in combination of uppercase and lowercase. Ayan. Pero case sensitive siya when it comes to variable names. Ayan. So take note ha, take note. Ayan, so we'll start now. So sa C#, sa PHP variables. Ayan. So in PHP, sabi nga, a variable starts with $sign followed by name of the variable. So alam na siguro ninyo yung mga name, yung paano pag-name ng variable. Okay? Ito yung scripting tag natin, ito yung start tag, ito yung end tag. So dito tayo maglalagay ng code sa loob, okay? So, ayan. So, ito yung rules. Hindi na siguro natin kailangan, alam kong, alam nyo na yung rules sa pag-name ng variable. Bibigyan ko kayo ng copy nito, So, ayan. So, sa PHP, ang variable nag-start sa $sign followed by valid name. Must start with letter after nung $sign and underscore. Bawal ang number. A variable name cannot start with a number. Bawal na bawal yan. A variable name can... Wait lang guys. Wait lang. Ayan. So, ito, may tanong pa ba dito sa rules kung paano pagpangalan ng variable? Siguro alam nyo na to, Yung mga bawal. So, since first year kayo, siguro tinuro na sa inyo yan. Gusto niyo pa bang i-discuss ko to o kahit hindi na? Guys. Happy lang siguro, sir.
Sige, sige. Ayan, so dito sa natin, sa pag-name ng variable natin, ano? So like for example, di ba if we're going to define PHP variables, we need to use $sign. Okay? Now, paano ba tayo mag-name ng identifier o yung variable name natin? Ano yung mga rules na inasunod? So basically, bawal mag-start sa number, mag-e-error yan, ano? Mag-e-error siya. So since interpreted to at scripting language to, sa server lang siya nagana. So para makita natin yung error diyan, kailangan nating wait lang ha. Open ko lang. Swamp yung gagamitin. So may pina-install ako sa kanilang server nung nakaraan. Kung gusto niyo balikan, may video yon. It's either WAMP server or SAM server. So nandun rin sa video kung paano paglagay doon sa mismong server o paglagay ng folder or yung mga assets natin, kung saan ilalagay doon sa local server natin. Basically sa htdocs pag sa WAMP, sa SAM, at sa www kapag sa WAMP. Ayan, so dito hintayin lang natin siya mag-green. Ayan. So meaning live na yung server natin pag nag-green siya. We can view yung ating PHP code. Ayan, so nag-green na siya. Ayan, so pwede na natin siyang i-view. Paano natin siya ma-view? Localhost, then the folder name, first website. Ayan. So, kung balikan nyo lang yung video na nakaraan ha, kasi kapag uulitin ko, parang magsimula ulit tayo sa una niyan. Ba't may HTTP? Localhost first website. Bakit ayaw? Ayun, so pwedeng idaanin po na natin sa localhost pag WAMP yung gamit natin. Then hanapin natin yung first website. Ayan, so, ayan. Wait. Let's put some echo. Index ba ito? Lagay lang ako ng echo. Gamitin ko lang tong variable na to. Echo. As you can see, di ba? May nakita kayong error, guys, no? Parse error, syntax error, unexpected none. So, ibig sabihin, bawal tayong gumamit, take note, bawal tayong gumamit as variable name ng number sa unahan. Pero, after nung, first letter, pwede na. Gets? So, sa first letter, sa first character ng ating variable name, bawal mag-start sa number. Dapat daw siya ay letter or underscore. Sabi nga dito, variable name start with letter or underscore character. Okay? Nagigit? So, balikan lang natin yung code natin. So, meaning, bawal to. Kung gusto mong maglagay ng letter o ng number, so pwede sa ulihan. Ganyan. So, since wala siyang laman, wala magiging output to. Pero wala rin magiging error. Okay, sorry. Name 9. Sorry, I forgot. Ayan. Ayun. So, ayun. So, dito walang error, no? Nakita nyo, wala siyang error. Kasi valid yung variable name natin. Okay? So, may tanong pa dito? Kung may gusto pa kayong tanong, bawal ang reserve word, bawal din ang special character as variable name. So, parang ganun sa natin, sa C# natin, ganun din lang yung rules. May tanong kayo, guys? So, kung paano yung tamang pagpangalan ng variable name? Do you have any question, clarification, reaction? Wala naman po, sir. Okay, so ngayon,
Turo ko na rin ba yun? Okay, so meron tayong inatawag na tawag dito, naming case. Naming case ba ang tawag dito? So kasi guys, we classified variable casing, variable conventions by means of naming case. Like for example, pag ganito, name of student, as you can see, ang tawag dito sa pagpangalan natin ay camel case. Camel case siya kasi maliit yung first character, yung second after the last ay malaki. So, camel case. Pag sinabi naman Pascal case, ganito, name of stud. So, yung lahat ng first character ay, nung kada word ay naka-uppercase. So, camel case ang tawag dyan. Then, for example, pag naman naka-underscore, separated yung words with the use of underscore, ang tawag naman dito, snake case. Wala, tandaan nyo lang, just in case. Pero pag nag-name ako ng variable, kadalasan, pag lang siya, regular variable lang siya, kadalasan, ang inagamit ko ay camel case. Camel case yung nagamit ko para at least pag nakita ko ng camel case dun sa aking variable, meaning this one is a regular variable. Hindi siya class, hindi siya pangalan ng class, hindi siya pangalan ng method, at hindi siya pangalan ng kahit ano pang member ng class. Okay? Okay, so, ayan, sinare ko lang yun. Ayan, so ito yung pag-echo, tinuro ko na rin. Ayan. Ayan, so ito yung 3 different variable scope, local, global, at static. Define ko na lang, pag sinabing local variable, local scope ng variable, or local variable, it means that yung variable na yun is accessible lamang within, for example, within particular statement. Like for example, yung variable na dineclare natin ay nasa loob ng function, meaning local variable yan. Kapag naman yung variable na dineclare natin is outside the function, meaning basically that variable is a global variable. Pag sinabi naman natin static, yung variable na yun accessible anywhere before parang yung code natin, ando na siya, nakadikit na siya dun sa natin, so sa interpreter natin. So yan yung difference nitong tatlo na to. Okay? Then may mga samples naman dito. And we can also use global keyword. So ganito yan, pwedeng gamitin yan sa functions. Pero hindi naman masyadong halaga. Ako hindi gumagamit ng ganito eh. So inalagay ko lang, ina-indicate ko lang dito yun. Ibig sabihin, I am accessing global variable. Well, anyway, madali lang naman yun. Hindi masyadong mahalaga. Wait lang. Dikta lang natin yung Tapos na tayo dito, echo and print. Nung nakaraan. Ayan. So, punta tayo sa data types. So, variable can store data of different types and different data types can do different things. So, PHP supports of the following data types: string, integer, float, floating point, numbers, boolean, array, object, null, at resource. So, pag string basically, ganito yan. Okay. Ito, sample siya ng string. So guys, unlike compiled language, yung mga compiled kasi,
meron siyang we define or we specify data types dun sa mga compiled language. Like for example, int, nagalagay tayo ng int sa unahan. Pag dito naman sa interpreted, we do not specify or define kung ano ang data type ng isang variable. Nakadepende sa laman. Like for example, anong data type ngayon ng name of student? So since nilamnan natin siya ng string, meaning string na yung kanyang yung kanyang data type ng variable na ito. Nakadepende sa magiging value, yung magiging data type ng variable. Gets, guys? Do you have any questions, clarification? Wait lang may hanapin na ako. Okay. Your lane, word count, your post, your place. Wait lang. Hindi tayo mamaya. Wait lang. Hanggang 5 pa naman tayo. So may 30 minutes pa tayo. Maya hanapin lang ako. Okay, so meron dito, ibigay ko sa inyo to, merong sample dito na how to assign string to particular variable. Like for example, here I use here, dito sa example dito, as you can see, we assigned value with string, with double quote, meaning string yan. So dito sa PHP walang pinagkaiba si single quote and double quote. These two, yung gamit niyang single quote and double quote, pareho lang siyang string. Take note, Take note. Now, if we want to know the current data type ng ating variable, we can use this predefined method. When we say predefined method, meaning that method is reserved na doon sa PHP with specific purpose, meaning we use var_dump to get the data type of the variable. Okay, so let's try to use the var_dump. Var_dump. Yan. So dito pwede natin ilagay dito yung ating variable na name of student. Ayan. So try natin yan. So let's try do sa ating sorry. Ayan, try natin So as you can see, ang data type niya is string, basically. String, nakita nyo ba? Then ang kanyang laman ay k, and then ang length nun, basically using var_dump, pwede natin rin makita yung length niya, which is 4. Nakuha. If you want to get the data type of the variable, of particular variable na ginamit na, we can use the predefined method var_dump. Okay? Nagigets, guys? So ito naman sample paano paglagay ng Okay, may tanong ba? Wala po. Okay. So ayan, so for example naman dito sa paglagay ng integer, ayan, paglagay ng float, napaka-basic. Siguro hindi natin kailangan isa-isahin. Boolean value, it's either true or false, or Boolean expression. So pag sinabing Boolean expression, for example, status, Boolean expression, something like 10 greater than 9. This expression is
is an example of Boolean expression. Then, for example, status lang natin siya. Then, let's check the use of vardam, kung ano kanyang data type. Okay? So, ano natin? So, as you can see, Boolean, di ba? And then, true. Yung laman. Okay? Nagigets, guys? So, I hope na nagigets. Madali lang naman yan. Ayan, so tapos na tayo sa mga data types. Ito, we use this one to store object. So, iligtaan natin yan. So, object, we will not discuss here the object-oriented programming. So, since meron namang sample dito, these are the, ito yung example kung paano pag-create ng object sa PHP. Pero anyway, hindi tayo masyadong mag-focus sa object. Kasi ibang topic yan. Dapat sa object-oriented programming yan. It's either object-oriented programming 2 or advanced object-oriented programming. So anyway, wag na tayo mag-focus dun sa pakitahan ko lang kayo na sample. Ito, ganito pag-create ng array. Array pala to. Array. Then ganito pag-create ng object. So as you can see, when we say object-oriented programming, meron yang class at merong member yung class. This one is the constructor. This one is the class. This one is the we use this code to assign value dun sa member fields, whatever member fields yung magiging laman ng ating class. Ayan, we can also we can assign null value dun sa ating variable. Bakit natin ginagawa yan? Para maiwasan natin yung mga yung mga variable na walang naka-assign na value. Kasi minsan nagkaka-cause yun ng error or nagkaka-cause ng nagkaka-cause siya ng semantic error dun sa program natin. Pag sinabi semantic error, meaning for example, kapag wala siyang laman, din nilagay natin sa condition. Basically may semantic error, nagkakameron ng maling output. Logic error. Meaning So, ayan, ganito na PHP resource. String functions tayo. So, may mga built-in predefined functions dito sa string. The examples are strlen. We use this to get the length ng ating Basically, kung ilang character yung meron yan. Guys, take note that yung space, ang tawag sa programming yan ay white space and considered siya as character. Nagigets? So that's why 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kaya 12 yung yung output. Okay? Then if you want to count the number of words naman, we use str word count. Word count. Okay, so guys, may tanong. Ganito na, may mga sample naman na dito. Yan, ito, sample yan. Kung para makuha natin yung try natin kung gusto nyo makita. Ayan, yan, naglab na. Okay, so like for example here, we use strlen to get the length of ng ating string. Then try natin. Naglalag. Nandai kasi nakabukas. Ayan, let's try. Walang output. Bakit? Walang echo. I forget. Ayan, so try ulit natin. Ayan, as you can see, 12. Pag nagdagdag tayo ng white space, tingnan natin kung ma-count siya as character. As you can see, di ba? So yung white space considered siya as character sa programming. Okay? Okay, so str word count. Ayan, meron ng sample dito. Try nyo na lang. If you want to reverse the string, we can use this predefined method, strrev. If you want to
if we want to search the location ng ating location ng ating word, we can use the str post. As you can see, we put here two parameters. The first one is the string, then the second one is the word na hanapin natin. Like for example, itong word na ito ay nasa anong location niya dito, meaning ka-count siya dito as 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. As you can see, pang 6 siya, 6 yung kanyang index. Kapag inahanap natin yung word na yon, make sure take note na index yung inakuha dito, pang ilang index. So meaning we need to start sa counting natin sa 0. So 0, 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Okay? So I hope na gets Then if you want to replace text within string, we can use the str replace. Here are the sample code. So we use here str replace. Then, palaki lang natin pala ng konti. Ayan, as you can see, we use here str replace. Kita nyo ba? Ay, sobrang laki naman. Hindi nakita. Ayan, as you can see, we use here the str replace to replace the word world. At i-replace siya with the use of dito sa second parameter natin, ang nilagay natin ay dolly. So instead of getting the output hello world, magiging hello dolly. So bakit? So take note dito sa str replace, tatlong parameter yung inalagay natin doon. Basically, the first one is the word, kung saan din yung hahanapin natin doon, hahanapin natin at i-replace. The second parameter will be the word, kung saan siya yung ipapalit natin sa word na nasa first parameter, and yung nasa third parameter natin, yan yung string natin na papalitan. Output natin, hello dolly. Okay, nagigets? Nagigets guys? Do you have any question, clarification, violent reaction? Okay, so here, if we want to create constants, we use the word define. Like for example here, nung in-echo ko si greeting, ang magiging output niyan ay W3 school. Okay. Let's try para makita natin dito sa constant. Okay, let's try. Magiging output niya ay welcome to W3 school. So constant, alam niyo ba guys yung kung bakit tayo gumagamit ng constant? Anyone? Why we use constant variables? Why we declare constant variables? For what reason? Anyone? Sir, para hindi na po siya ma-replace. So, ayan. So, very good. So, parang tuple sa Python. We use tuples or constants to define values, to define unchangeable variables or unchangeable values. So, yun yung mga doon sa mga default value natin. Like, for example, what are the examples of this pagdating sa programming? Like, for example, if you want to create programs like for example, web-based promotional website for Dawisgasan Marinduque. Like for example, ano ba yung mga pwedeng gamitin si constant? Like for example, pangalan ng barangay. Siguro malabong palitan yung pangalan ng barangay. Malabo nang mapalitan yung barangay Dawis. Maraming mga processes. So since para makaiwas tayo sa memory allocation. So we can use constants. 'Di ba? So, nagigets niyo yung point? Yung mga unchangeable na mga like for example, weekdays. Hindi na siguro mababago yung Sunday, Monday, mababago pa kaya yun. So, instead of using regular variable, so we can use constants to at least limit the use of variables and limit the capacity or the the memory location, to limit the memory address na mga gamit natin. Nagets niyo yung point why we use constants, guys? Yes, sir. Okay. So, take note dito,
kapag nag-define na tayo ng constant, this will be the constant name, this one will be the value. Kahit saan natin gamitin yan, kahit saan natin gamitin yan, take note na yan yung magiging laman yan. At kapag tatawagin natin yung constants, take note na hindi natin kailangan maglagay ng $sign. Okay, yan yung advantage ni constants. Kasi iwas memory allocation. Diba? Gets? Okay, ganun lang ka-simple. Ayan, so dito we use constants with case-sensitive name. Let's try this code. Okay? So dito, basically, tatlo na yung parameter na nilagay. Okay, parameter meaning... Okay. Sorry naman. Parameter, I mean, pag sinabi kong parameter, yun yung separated siya sa comma. Kung ilang comma yan. So, isa, dalawa, meaning kapag dalawang comma, meaning tatlo yung parameter. Okay, let's try this code. Okay. Nasaan na yung code? Okay. Okay, so by default, I forget. By default, true na to talaga eh. By default, true na siya yung natin, yung kanina. So parang ganun din lang siya. We are only creating here a constant with case sensitive name. So basically kapag gumamit tayo ng ganyan, meaning hindi na tayo pwedeng gumamit pa ng ganung klase ng constant name. Okay? So yun lang yung pino-point out doon. Yeah. Constants are always a global variable. Tandaan nyo yan. Yung constant, lagi yung global variable. So we can call the constant anywhere, even though nasa loob siya ng function. Pwede nating tawagin si constants. Okay? Do you have any question, clarification? May tanong, guys? Wala naman po, sir. Okay. Ayan. So, nag-error siya kapag namali na ng Pero by default, true yan eh. By default, kahit wala siya. Dito lang in-indicate na case-sensitive yung constant name na yun. Okay, so... abot pa yan. So, siguro, discuss ko, madali lang naman to eh. What are operators? When it comes to programming, operators, we use operators to perform operations on variables and values, basically, di ba? So, pag nakita kayo ng operator, ibig sabihin, meron tayong operation na ginagawa. It's either dun sa variable or dun sa value. Dun sa value dun sa program natin. So, what are the types? Ano ba yung mga divided ba saan yung mga operators? Basically, these are the example operators in PHP: arithmetic, assignment, comparison, increment, decrement, logical, string, at array operators. So like for example, ba sa arithmetic operators, we use plus, minus, hindi siguro kailangan discuss. Discuss ko ba? Modulus or exponentiation. Exponentiation parang raise to. Nagigets nyo? Kailangan ko pa bang ibigay yung sample or kahit hindi na? Like for example, $A is equals to 10, $B is equals to 2. Okay, question. Ano ang data type ni A? Sige nga. Ano yung data type niya? We are basing the data type of a variable doon sa naka-assign sa kanyang value. Ano data type ni A? Sige nga. Integer, sir. Okay, integer. Lagay ko dito 2.1. Anong data type ni B? It's either float or double. Okay, anyways, ayan para mabilis. If you want to, for example, sum, or result na lang para we can do everything. Result is equals to $A
plus $B. Take note, hindi siya, baka magalito kayo ha, hindi siya constant. So meaning, variable, regular variable yan. Kapag nag-declare tayo ng variable, kailangan ng $sign. Kapag nag-assign tayo ng value sa variable, kailangan ng $sign. Then kapag tatawagin natin yung variable na may laman, then we also use $sign. Take note. So dito, $A plus $B, meaning we are adding 10 to 2. So basically, ang magiging output yan, kapag in-echo natin yung result, ang magiging output niyan ay 12. Let's try. Ayun, 12. Nagigets, mga kapatid? Madali lang. Basic. Sir, Okay, sa so explanation, sir, double asterisk lang yun talaga. try natin try na. Hindi ako gumagamit ng ganito eh. Try natin. 10 raised to 2, ilan? 100. 10 times 10, di ba? No. Yan. So, yun. Ganun lang. Paggamit ng exponentiation. Dalawang asterisk. Meaning, we are raising the value of 10 to 2. Okay? Nagigets, guys? Yes, sir. Okay. So, pag sa assignment operators naman, we use this one, the equal sign. Ayun, nagamit na natin. Or we can use compound assignment. Like this one. Alam nyo na to, di ba? Alam nyo ba yung compound assignment operator? Plus equal, minus equal, times equal, divide equal. Alam nyo yun? Na-try nyo na yun, di ba? Guys, na-try nyo na ba yun? Like for example. Ha? Okay, like for example. I give you example. Okay, like for example, if you want to add this one, yung value ng 10 into 2, we can do this like this. We can use the compound assignment plus equal to 2. So meaning dito, we are adding the value of 10 to 2 with the use of this one. Parang pina-excel lang natin, parang ito yung longest approach. $A is equals to 10 plus, for example, okay, $A is equal to $A plus 2. Ayan, so, never mind. Tanggalin muna natin yan. Copy ko lang. Tanggalin lang natin yan. So, ito yung longest approach. Like for example, meron tayong value ng A. Yung A, ang laman niya is 10. Ngayon, for example, itong A na ito, ang current state niya dito is 10. Ngayon, gusto ko siyang dagdagan ng 2. So, paano ko gagawin yan? $A, sa kanya ko i-assign, is equals to $A. Bakit $A? Kasi ito yung dadagdagan mo rin eh. Dadagdagan mo yung laman niya eh. $A plus 2, meaning ang magiging laman ng variable na to is 12. Now, masyadong mahaba ito eh. Masyadong mahaba itong ganitong operation, yung ganitong expression, I mean. Now, to make that expression shorter, we can use compound assignment operators by doing this kind of, by putting addition before the assignment operator. Compound assignment operator yan. Okay? Plus equal, minus equal, multiplied equal. So ito 10 times 2. Tingnan natin kung anong output. Let's try. It's error. I'm sorry. Wait lang. Can we do something like this? Wait lang ha. Okay. So, we can do only basic operations like addition and subtraction pala. We can't do subtraction. We can do division and multiplication. Ba't nag-error? Wait lang ha. Something is wrong. I'm sorry. Sa echo, sir. Oo, I'm sorry. Likat na yan. Ako pa, kala ko yung mali yung gawa ko. Sabi ko, pinaka-discuss ko pa naman. Mali pala. Ayan, sorry. Mali yung echo. Ayan, so yun. Di ba 20? 10 times 2. Di ba? So, 10 divided by 2, like for example, ang output yan is 5. Hoy, huwag ka mag-lag. Ayan, nag-lag.
5. Ayun, di ba? So na-gets guys, yan yung ang tawag dyan compound assignment operator. Okay. Ayan, malasin ko na. So, ito yan yung mga sample modulus and so on and so forth. Comparison operators, we use different comparison operators in PHP unlike C#. Konti lang yan. Dito equal, identical equal, not equal. We can also use this operator, not equal, no? Not identical, greater than, less than, and greater than or equal to and less than or equal to. Ang bago lang dito is ito, di ba? Not equal means pareho lang siya nito. Iniba lang ng ano? Iniba lang ng merong alternative. Ito merong alternative operator. Instead of using this, you can use this one. Pero okay lang. Kung anong trip nyo, pareho lang yan. Di ba? Ito naman, ito bago rin to. Identical equal. Pag sinabing identical equal, guys, dapat pareho siya ng state. Pareho siya ng laman at pareho siya ng data type. Ano? Same type and same value. Talagang equal. Ano to siya? Completely the same. O what are the examples? Like for example, $B is equals to 10. Yan, ito yung example ha. Echo ko siya, echo ko. Halimbawa, $A is equal to $B. We can use this one kapag nag-condition na tayo, pero try lang natin siya as Boolean expression. So, tingnan natin kung ano magiging output niya. True or false. Ayan, naglag na. Pambihira. Oh my God. Shit. Uy, ayun. So, the answer is 1. 1 means true. 0 means false, ha? Take note. Okay. So, ibig sabihin, equal siya, identically equal siya. Now, let's change the data type. Di ba? Equal pa rin siya, di ba? Nagkaiba lang yung data type. So, with the use of this, ano ba yun? Ay. As you can see, pag walang output, meaning 0, meaning ano yan, meaning 0 yung output yan, or meaning, ano ba yan? Wala, 0, ibig sabihin false. Nagets nyo guys? Yung okay. Kapag gumamit ako ng equal, ang malabas ay 1. Nakita nyo? Okay, paliwanag ko. Okay, paliwanag ko ulit. Ito yung regular expression natin for equal to, meaning, si $A daw ay dapat equal to $B. So, as you can see, equal siya. Magkaiba lang siya ng variable type. Diba? Pero equal yung laman niya. 10 at 10. So, that's why, nung pinaran ko yan, 1, meaning true. Ngayon, pag identical equal, yung ginamit ko, identically equal to, meaning dapat pareho siya ng laman at pareho rin siya ng data type. So, kaya pag tinanay ko to, ang nalabas dyan ay walang output, meaning 0. Nagets niyo yung logic? Yes, guys? sir. Yes, sir. Ayan. Yun yung purpose ni identical equal. We use identically equal to compare values with the same value and same type. Ayun. Then ganoon din lang si identically not equal to at not equal to. Pareho lang yan. Dito naman identically not equal to, dapat hindi siya equal ng value at hindi rin siya equal ng data type. Isa naman, hindi lang siya equal ng, yung not equal naman na ito, dapat hindi lang siya equal ng value. Parang pareho lang nito. Nagets nyo, guys? Guys? Yes, sir. Ayan. So, sino may tanong? Masyado na atang, ang dami natin discuss ha. Sunod, hanggang dito na lang muna, baka ma-overload naman kayo. Ayan, hanggang comparison na lang muna tayo. Then, ayan. Post at pre. Sige, sama ko na lang to. Kaunti na lang hanggang logical. Ayan, hanggang logical lang tayo. Then, end na nung natin. Okay. So, ito, meron tayo natawag na pre-increment at post-increment. Parang pre-conference at post-conference. Pre-conference, kapag bago pa mag-conference, bago muna maglaro, di ba? Pag post-conference, pagtapos na ng laro, nagkakameron ng conference or interview. Pre-interview, bago ka pa gumawa ng kung ano mang gagawin mo. Post-interview, after mo nang gawin yung ginagawa mo, di ba?
Ganyan lang example nito. Increment, decrement. Meaning ito, pag sinabing pre-increment, increments the variable x by 1, then returns x. Pag naman post-increment, return x, then increments by 1. Ano? So, yun yung difference niyan. Okay, let's try para alam nyo. Like for example, we use this one. For example, try tayo ng pre-increment, dollar, I'm sorry, plus dollar A. Let's try Then let's return, no. Hindi nyo mag-define dito yung difference nyo. Ilagay natin sa echo yung mismong ano natin. Ito ay pre-increment, okay? So, ang magiging output nila yan, sige nga, anong output? Ano magiging output? Okay, dalawahin natin. Tingnan natin yung magiging hula nyo, kung tama. Ay, hindi pala pwede. Kasi mababago lang. Okay, anyway, ito lang muna. Anong output nito? Is it 11 or 10? Guys. 11, sir. 11, let's try. So, 11. Tama, very good. How about, what if post-increment? Post-increment. Ayan. Ano magiging output? 10 or 11? Guys, hula lang. Okay, let's try. Ang naging output ay ilan? Ilan, guys? 10. 10, di ba? Ayun, yun yung difference ni post-increment sa pre-increment. Sa pre-increment, sabi dito, inadagdagan na siya ng isa at kapag ginamit yung value na yun na yung magiging output. Sa post-increment naman, saka pa lang, return muna yung x bago pa siya dagdagan. So meaning, kapag nilagay natin siya dito, ibig sabihin, ang magiging value muna niya ay 10 at sa sunod na gagamitin natin siya, dun pa lang magiging 11. Like for example, dito pa lang siya magiging 11 sa pangalawa. Tingnan nyo O, di ba? 10, 11. Yun yung difference ni post-increment sa pre-increment. Kapag sa unahan, ibig sabihin, sa unang gamit mo pa lang, 11 na yun. Kapag naman, pag pre-increment, pag post-increment, sa unang gamit mo, 10 pa rin siya, sa sunod na gamit mo, saka pa lang siya magiging 11. Nagigets? Yes, Post sir. and pre. Yes, Okay? yes, sir. Ayan, I hope naintindihan yan. Then ngayon, sa logical operators naman, we use here words like and, or, XOR. Ayan, we can also use the operator and, or, at not. Ano? Okay, so alam niyo na siguro to, no? Itong and. Pero hindi po natin i-discuss to. Kasi magagamit natin to sa condition No, pero sige, bigyan ko lang kayo ng ng idea kung ano 'yan. Nang? Bakit? Sige. Kung ano doon? Ano ba yung pera? Saan? Hinga ka kay mama mo. Okay, so pag end, dapat daw parehong true para mag-return siya ng true. Kapag or, dapat daw may isang true para siya mag-true. Kapag naman XOR, true if either X or Y is true, but not both. Nagets nyo? True if either X or Y is true, but not both. Kailangan daw kapag XOR, dapat daw yung isa true if either X or Y is true. Magka-true siya. Parang sir, kapag may basta merong isa. Basta may isang tama. Pag pero pag pareho siyang tama, mali. Parang sa pag-ibig. Dapat kailangan lang diyan may isang tama para mabuo yung relasyon. Pero pag naging tama kayo pareho, parang hindi kayo compatible. Parang may mali. Kasi pareho tayo di ba? Hindi, joke lang. Parang hirap i-relate. parang baterya lang po. Kailangan parang negative. Kailangan positive. Kailangan merong positive, kailangan merong negative. Pwede. Di ba? Yun yung ibig sabihin ng XOR.
Pero hindi ko ba ito nagagamit? Either, instead of using XOR, I'm using double Boolean expressions, pero matrabaho siya. Pero mas trip ko yun eh. Well, anyway, we can use, also we can use operators like this. Pero pareho lang siya nung and at or. Pareho lang yan ang gamit. Option lang yan. And last one is the NOT. Pag napakinggan nyo yung logical NOT, meaning yung tama inagawang mali at yung mali inagawang tama, in short. Ano? Ina-reverse into opposite result. Okay? So, nagigets nyo guys? Nagigets ba? So, dito tayo nag-end. So, I'll make sure na may palatandaan tayo para at least dito tayo mag-i-start next meeting. Okay, so do you have any question, clarification? Wala naman. Ano? So, sige na, magtanong na kayo. Baka may tanong kayo, guys. Sir, pagtapos po nitong lesson may mag-account din po tayo niyan, mag-try din po sa i-apply. Saan? Yeah, of course. Try natin pagtapos- yung i-apply. Yeah. We will try everything nung diniscuss natin dito to apply. I will give you a lot of problems para at least may apply ninyo. And then kapag abot tayo sa database para at least makapagawa kayo ng simpleng website that can hindi kasi pwede tawaging manipulate eh. That can access information from the server, parang ganun. Then, after nito, pag mahaba pa yung oras natin, we'll try using the GitHub. No, ang ganda nun. At least, you can collaborate to any one of your group mates or kapag nagtatrabaho na kayo, at least, GitHub kasi yung ngayon, lalo na naka-work from home. Yan yung pinakang trending, yan yung pinakang gamit na collaboration software. Ano? Okay, so that's it na muna for this lesson. Guys, hindi ko kayo, alam nyo ba? Ito, share ko na rin, baka nagtataka kayo, bakit kami naklase ni sir ng 3 at 4? Kasi basically, ang payo lang naman namin ang payo nila is, ang online class natin ay at least 1 hour. 1 to 2 hours. Then yung 1 hour, parang asynchronous activity. Ang problema, yung binigay na time, 2 to 5, tama? Ay may klase ako sa MSC ng 1:30 to 4:30 noon. Di inahati ko na lang. Yung klase ko sa MSC, kaya nga nag-C-sharp ako kanina, C-sharp yun ay. 1:30 to 3:30, klase ko sa MSC. Inaklase ko yun. Then 3:30 to 5, kayo na yung inaklase ko. Para at least mahati ko yung yung oras. Para hindi ko rin naman kasi binigay na sa akin yung schedule na yun eh. Kung baka sa kwan, wala na akong pwedeng magawa doon. Accept ko na lang. Accept it or not. Accept it or bibigay ko sa iba pa. Nangyari. Sayang naman, di ba? Okay, sana naintindihan yung situation na naintindihan nyo. Ano? Yes, sir. Wala namang problema po, sir. Okay, salamat. Buti nga po, tinanggap mo eh. Wag ka naman. Okay, anyway, maraming salamat. So, see you next meeting. Ang di-discuss natin ay PHP. Tandaan nyo rin, pakitandaan nga. PHP string operators. Pero okay, mag-alala, i-upload ko yung video recorded lesson para at least pwede nyo balik-balikan kapag may hindi kayo naunawaan o hindi kayo na-gets. Okay, so salamat. God bless. At ingat palagi. Bye-bye. Bye, sir. Thank you, sir. Sir, thank you po. Salamat din. Sige, salamat din, guys. Bye, sir. Okay.